Hello everyone! Today's video ay ituturo po natin yung kantang Walay Makatandi. It's a Cebuano Christian song. So let's start! I hope you makatulong po ako sa inyo sa paggigitara po nito. Gawin natin easy po, simple po, na pangmasa po. Okay, let's start! Yung kantang to, ganito po siya. Walay makatandi sa pagkamaayo mo, o dili masukod kada sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw lang Dudo Diyos ang angayang simbahon ko. Walay katapusan ang pagpasalamat, ikaw alagaran ang tut sa kahangduran, ang grasya mo ug sungugma mo ug sa pagkagamhanan mo, ang ayang simbahon ko. So yun po yung buong kanta at ituturo po natin yun sa inyo. So let's start with the verse 1. Yung verse 1 po, ganito po. Walay makatandi, G. Tapos E minor, sa pagkamaayo mo. Tapos C, dili masukod. Tapos A minor, kadako sa gugma. Tapos D, mo. Mamaya po yung strumming pattern, ha? Walay katapusan ang pagkagamhanan mo, A minor. Ikaw lang Dudo Diyos, C. Tapos A minor, ang ngayang simbahon ko. So yun po yung verse 1. Same chords lang po siya. Yung dalawang linya po. G, A minor, C, tapos A minor, tapos D, tapos G. Okay, so yun po. Strumming pattern natin. So, yung strumming pattern, ganito po. Down, down, up, up, down, down. Okay? Tapos, sa may bandang ibang chords na dalawang bagsak na lang po. Down, down. Okay? So, yun pong dalawang strumming natin. So, let's start po with the verse 1. So, dito, down, down, up, down, down. So, yan po strumming natin. So, let's start. 1, 2, 3, go. Walay makatandi, G. Pagkamaayo mo, E minor. O dili masukod, C. A minor, kadako sa gugma mo. Tapos D, mo. Same chords. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Tapos C, ikaw lang Dudo Diyos. Tapos A minor, ang ngayang simbahon. Diyan po, dalawang bagsak na lang. Ang ngayang simbahon ko. Back to down, down, up, up, down, down. Okay? So, yung lyrics po, hindi ko na po nakabisado masyado. Pero yung chords po, tumpak po ito. So, let's start. Again, verse 1. Walay makatandi, G. Sa pagkamaayo mo, o dili masukod kadako sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw lang Dudo Diyos. Dalawang bagsak, ang angayang sim. Tapos D, bahon. Tapos same, balik sa strumming natin. Down, down, up, up, down, down. Ko. Tapos chorus. Walay katapu. B minor. Walay katapusan. Tapos C, ang pagpasalamat. Tapos D, mat, ikaw alaga. B minor. Ra,
C. Hangtod sa kahaturan, D. Angkas, E minor. Siya mo, B minor. Tapos balik sa E minor. Ug ang gugma mo. Tapos C. Ug sa pagkagamhanan mo, A minor. Ang ayang simbahon to. So sa chorus po, yung strumming pattern niya, mas marami po yung dalawang bagsak lang. Okay? Chorus po tayo. Walay katapusan. Yung chords po nandito sa gilid. Okay? Walay katapusan. Ang pagpasalamat, ikaw alagaran. Hangtod sa kahaturan, ang grasya mo. Ug ang gugma mo, og sa pagkagamhanan mo, ang angayang simbahon ko. Ang angayang simbahon ko. Ang angayang simbahon ko. So, yun po, sa chorus po, B minor, walay katapu, tapos E minor, San, tapos C, ang pagpasalamat, tapos D, man, tapos same chords, B minor, ikaw alaga, E minor, ran, tapos C, hangtod sa kahangtod, tapos D, man, tapos E minor, ang grasya, tapos B minor, mo, same E minor, ug ang gugma mo, B minor, tapos C, ug sa pagkagamhanan, A minor, stop. Tapos same, balik sa C, ang angayang sim, tapos D, bahon ko. Yun po yung chorus niya. Okay? So, madali lang po ito. So, I hope may natutunan kayo. Yung chords po, nasa screen lang po. I hope nakatulong ako sa inyo, mga kaibigan, brother. And God bless you all. Keep on practicing. So, God bless. At pag nagustuhan nyo po, subscribe na rin po kayo. God bless.